Ilang minutong lakaran lamang mula sa beach ay matatanaw na itong simbahan. A side trip that you can add to your itinerary when visiting the town of San Fabian. I'm holding steady for you. I'm holding steady for you. Welcome to the sacred haven of history and faith. Here, within these holy walls, 300 siglo ng debosyon at ng work of art ang nagsanib puwersa upang makalikha ng isang sanktuaryong lugar, ang simbahan ng San Fabian. One of the oldest churches na itinayo taong 1718. At ilang trahedya man ang dumaan, nananatiling matatag ang pundasyon ng simbahan. Gayon din ang pananampalataya ng mga deboto ni San Fabian. Kasi ito, 1716 ang foundation nito. At ang original nito kasi is bakasyunan ng mga Dominican priest dahil malapit sa dagat. Itong simbahan na ito, it is made of bricks. Makikita naman mga bricks ang nandiyan. Guys, alam nyo ba, nalaman ko lang kanina na ito palang mga bricks nito, yung mga pinaka-original din na ginamit simula nung itinayo itong simbahan na ito. Ang tibay, di ba? Sa loob ng simbahan, may isang banal na puok na naglalaman ng namumukod tanging sagisag ng pananampalataya ng mga Katoliko. Ang relic ng kanilang patron na patuloy na pumapatnubay sa mga deboto. Lahat ng mga santo naman, tinutularan natin ang kanilang pagkabuhay, becoming examples for their good life. Kaya ito ang magiging inspirasyon natin sana at magpapalakas sa atin ng ating pananampalataya at sa mga parishioners, no? Siyempre itong simbahan natin, Colonial Church, no? We have been maintaining and sana yung pagbibisita rin natin sa ating simbahan ay lalong lalakas ang ating pananampalataya. Isabuhay natin, we put into practice what we have believed, and yun ang mas mahalaga sa lahat ng mga naniniwala. With its gold and white linings and timeless walls of Tisa, the San Fabian Church continues to be a home to every Christian who seeks hope and healing in these trying times. Lahat ng bigat na nararamdaman, gumagaan kapag narito ka sa simbahan ng San Fabian.